hindi ko mabasa. Sa Tagalog na lang, tunay na mabuti ang Diyos sa Israel, lalo na sa mga taong malilinis ang puso. O ba diba, mga kaibigan? Kaya, maging malinis po ang ating puso. At sinabi sa Matthew, chapter 5, verse 8, pure heart can see God. Everything is from heart talaga mga kaibigan. Eh. Ngunit sinabi naman na mayroon ding sinabi eh, na the, the, the smallest part smallest part ba yon sa ating of our body heart is the smallest yeah. the deceiver ano ba paano ba yon sinabi Ah, okay. Ang sabi dito, King James. Jeremiah chapter 17 verse 9 and 10. The heart is deceitful above all things. Above all things pala. And desperately wicked. Who can know it? Imagine mga kaibigan. Kaya itong puso talaga natin eh. We cannot lie. We knows our heart also. Kasi kung nagalit po tayo, alam po natin ang damdamin natin. Minsan sinasabi natin, hindi naman ako galit. Pero in our heart, truly have have uh, anger. No? Sabihin natin, yes, I love you. But in our heart, no love. Kaya yan po, very deceitful talaga itong heart. Diba? Kaya kailangan maging totoo po tayo mga kaibigan. Dahil ang Diyos ay mabuti sa mga malilinis na puso. Katunay na mabuti ang Diyos sa Israel, lalo na sa mga taong malilinis ang puso. So paano natin malilinis ang puso mga kaibigan? Ano? We can do that, of course, by the help of the Holy Spirit. At syempre, kailangan talaga natin ng Jesus Christ to cleanse our heart, everything in us, out, in, out and in. We need Christ Jesus to cleanse us to make to make uh, us new one. Yan po ang kailangan natin. And then everything will follow, no? Yung paggawa ng mabuti kasi may mga alam na tayo. Eh. Siyempre, kailangan natin basahin ang mga salita ng Panginoon at kailangan din po natin sundin. Kailangan po hindi po na uh, hindi po na hindi po kaila, hindi po ibig sabihin na binasa lang natin ay basa lang, walang application sa totoong buhay natin. Kailangan may application po 'yun para mag-works po talaga sa ating buhay at doon natin maramdaman that God is real and alive. Kasi sinunod natin ang salita ng Diyos. tingnan natin sa Tagalog kung ano ang sinabi. Jeremiah chapter 17 verse 9. Ang sabi dito sa Tagalog, ang puso ng tao ay mandaraya higit sa lahat at lubos na masama. Sino ang nakakaalam kung gaano ito kasama? Pero ako ang Panginoon alam ko ang puso at isip ng tao. Gagantihan ko ang bawat isa ayon sa pag-uugali at mga gawa niya. Ayan po mga kaibigan. Siyempre no, alam natin kung ano ang ating nadamdaman eh. Kasi nga, di ba, only our spirit knows, only our mind knows what we feel. Kung hindi natin sasabihin sa mga tao. Kagaya sa akin ngayon, kung nagla-live ako, kung hindi ko sasabihin kung anong ugali meron ako, hindi nyo po malalaman. Ngunit pwede din ipagsinungaling yun. Ngunit ako pa rin ang nakakaalam doon, di ba? Mas lalo na alam ng Diyos kasi before natin iniisip, before natin masasabi, si Lord na talaga ang nag-design yan. Pag siya po yung engineer, siya po yung potter ng buhay natin. Everything belongs to Him, mga kaibigan. Kaya, let us by the Holy Spirit na siya po ang mag-guide sa atin. Para po uh, tamang tama ang ating salita at gawa, pag-iisip at nararamdaman.